So, hello guys! Meron ditong bahay ng bubuyog. Ayan o. Dito yan sa, sa taas, sa may Panilayon. Ang cute! First time ko makakita ng ganito. Ayan o. So, lahat ng mga bubuyog dyan is invited. Oo, binahayan. Ito pa, meron pa dito. Ayan. Uy, wow, may berry. May wild berry. Ito pa, oh. Ah, okay. Iba yan, ibang bubuyog yan.